Okay guys, magluluto tayo ngayon ng udong at sardinas. Alam nyo ba guys, yung udong at sardinas ay hindi nawawala sa aming hapagkainan noong ang mga nanay at tatay ko ay nabubuhay pa. So yun ang hindi nawawala. Dahil yun lang yung madaling lutuin pag ikaw ay walang-wala. So guys, let's start cooking. So ipapakita ko sa inyo kung paano lutuin ng nanay ko itong udong at sardinas. So marami pa rin kasi hindi nakakaalam kung ano yung udong. So siguro sa probinsya lang talaga madalas meron ganun. So let's start na. Guys, good morning. Sinong relate dito guys? Ito yung ulam namin pag Petsa de Peligro. Udong at sardinas ang aming ulam. Naglagay na pala ako ng mantika dyan guys. Sa mga hindi nakakaalam kung anong udong, ito po yung udong. Udong, noodles po siya. Ganyan. Ganyan lang po yung balot niya. Oh. Mainit na po yung ating kaldero. Ilagay ko na po yung ating bawang. Sa mga walang budget dyan, pwede nyo nang pagtsagaan. Si Odong. Pero guys, masarap to guys. Sa probinsya guys, hindi nawawala tong ganitong ulam. Kasi ito lang yung madaling lutuin, madaling gawin. So, aantayin ko lang na mag-brown yung ating bawang ng slightly. Then, ilalagay na natin yung ating sibuyas. May malikot dito sa ilalim. So, ayan guys. So, sangkot-sangkot siya lang to. Ganyan. So, dahil mabango na yung ating bawang at sibuyas, ilagay na natin yung ating sardinas. Guys, yung gamit kong sardinas ay Mega. Mega sardines. Pero guys, hindi ako nagpo-promote ng brand. Si Mega lang talaga yung gusto kong sardinas. Gisa-gisa lang to guys. Ayan lang. Lagyan natin ng tubig para sa sabaw. Kasi may sabaw tong ating dish ngayon. Ano kasi siya guys? Soup. Timplahan natin guys ng paminta. Guys, kung meron kayong durog na paminta, yun yung gamitin nyo guys. Tapos lagyan natin ng sugar para po pag-balance ng lasa. Okay. And then, patis guys. Patis. Ayan. So, i-adjust nyo na lang yung yung amount ng ilalagay nyo pampalasa. Takpan muna natin guys para kumulo yung ating sabaw. Kumukulo na siya guys. So pag ganyan na guys, ilalagay na natin yung ating udong. So laging nagugulo yung aking ring light dahil may mga bubuwet dito naglalaro. Ayan sila guys. Ayan yung mama nila. Ayan o. Apat yan sila. Ayun yung isa. Ayun. Yan sila sa aking ginagawa. Ayan. Yan sila nanggugulo. Kulong-kulo na yung ating sabaw. Ayan guys, lalagay na natin yung ating udong. Ayan. Sabay na natin yung udong. Ayan.
Takpan ulit natin. Okay guys, huwag natin kalimutan tikman yung ating sabaw. So, tikman natin yung ating sabaw. Okay guys. Guys, magdadagdag ako ng asin. Kunting asin lang. Luto na guys yung ating noodles. Okay guys, luto na yung ating noodles guys. Lagyan na natin yung lagay tayo ng sili. Then, itong ating dahon ng sibuyas. Ayan guys, ito na. So, ayan guys, that's it for today's video. Piprito pa pala akong tuyo. Okay. Yan lang muna yung ating ulam ngayon.